Good morning mga kabikulara. So yan, yo. So yan, it's another day na naman. So ngayon is kasama ko po si Kuya Gacho kasi sinundo niya ako sa bahay. So pupunta daw po kami sa Miris kila Balete girl, guys. So punta kami doon. Ano kayang ganap? Charot. So yan, abangan nyo kung anong gagawin namin doon. So yan mga kabikulana, at nandito na po kami kila BG2 for short. Kila BG2. So ito yung kanilang bahay. So maganda yung ano nila, yung ito oh. Basta yung ganyan na yan kasi may mga tanim, may mga halaman. Tapos sige, tawid tayo. Dito po talaga. Alright. So yan, naakyat tayo ng hagdan. Mag-meet up sila. Nang napakataas. Oh my God, parang langit. Charot. Yan oh. Mag-meet up po ang dalawa. Ika na ko. Aray ko. Ano talaga? Dahan-dahan ka dyan. Ah! Kapantsawan mo lang ako, pinapauna mo ko eh. Sabi mo naman, ingaling ka. So ito. Ayan yung balete, guys. Oh. Ah, balete yan? Di ba kuya ano? Charot. Ay, naakit na. Pinakabahan. Pwede na umuwi. Pwede na umuwi, guys. Halika muna sa baliti. Muli na ako, guys. Pinakabahan. Takot sa baliti. Ayan. Ayan po. So yan, bakit na tayo? Mga kabikula na kinakabahan ako. Ayan. Pinakabahan daw siya. Guys, may ano sa ko doon? Ay, Momo. Ayan. Manat, umakyat. Si Bicolana. Bicolana girl. Kuya. Bakit? Charot Ayan. na. Welcome. Ah, Balaoro sila. Ayan. Balaoro family. Alright. At ito si, Hi, hello! si Bicolana. Alam mo yung Bicolana girl. hello, B! Yung dalawa. Hello! Meet up ang dalawa. Alam mo yung ko Ah? yan. Ano no? Ano? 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 Dalawa. Oh. Oh, ano no? Ah? Kinakabahan daw siya. At meron tayong papaluto natin sa kanyang mother. Ulap. Dito tayo mag-lunch. Ayan. Ayun. Ayun, at mukhang nagsasaing yata sila. Ayan, si... So, at yun mga kabikula na nag-offer po sila ng ginamos. So, nakakahiya yung ginawa kong ginamos. May sunog. Kasi ginanon yun, oh. May sunog. Patikman natin. Ay. Kakahon lang, kakahon. May ako. Ayun po yung... ayun po yung mama ni, ni Balite girl. Nagluluto ng ng merienda. Alright. Yeah. Ayan, may bago na naman tayong pamilya dito. Ganun ang vlogging. Nagkakaroon ka ng maraming kaibigan, family. Ako, ang sarap ng tambayan nila dito. Overlooking pa yung kalsada. Oo nga, tsaka mahangin ko. Ayan, so ang first family namin dito sa Bicol, si Bicolana girl, no? Sunod yan sila. Yan ang pamilya na natin dito. Ay, magsalita ka, ano? Balite girl. Para masanay ka. Oh. Baka may gusto kang sabihin. Ano masasabi mo kay Bicolana? Ay, ala, Oh. dahil. Ano masabi mo? Uy, wag. Tama. Anong first impression mo kay... Alam ko yan. May lang. Yan. Ayan, pag hindi. Ayan. Anong first impression mo kay Bicolana girl? Ay, uy, kuya. Mabait daw at maganda. Lahat namang mga taga Bicol. Bukod sa mabait maganda, may napapansin ka pang iba? Matangkad daw. Bukod doon sa matangkad, may napapansin ka pang iba? Uy. Bukod sa masayahin, ano pa? May isa pa. Isa na lang. Blooming. Uy. Ano ba? Ano yung isa? Malambing charot.
Ala? Ganyan kasot. Makulit yan, no? Kulana. Kinakape niya ang pagiging makulit ni Kanoli. At kahapon, nung kami sa Miris-Biris, sinabi, Kuya Noli, ano ba? Bansa na hindi nag-i-excess? Sipin mo yun, meron siyang ganun. Dati wala naman. Siya ang magiging Kuya Noli, babae version. Alright, di ba? Ang Yo. pinakamaganda sa... Yan dito kung papabili tayo soft drink. At yan, tinira na ni Kuya Noli yung kanyang paborito. Ha? Tini Sige. Ayun. Ikaw na, buboy. Wala na, wala na. Sige lang kayo. Yung nakabili tayo ng ano. Sino bibili na nyo? Sino bibili? May ba ako? Chot. Ayun mo. Sino, Ay, kaya ng ano mo? Kaya nang? Sino bibili? So yan po mga kabikulan at sinamahan ko si BG2 dito sa tindahan. So, bibili. So may ano dito, yung bahay nila is ano, parang malayo sa mga bahay-bahay, di ba ganun? So eto, sabi niya, tinanong ko siya kung saan siya nagtatambay, so kung may friend siyang ano, gano'n kung saan siya nagagala. Sabi niya sa may Bicol daw, sa may crossing, tapos dyan sa Miris-Biris. Tapos ito lang yung bahay na malapit-lapit sa kanila. So, mabuti na lang may tindahan. Kaya, hindi hassle yung pag may kailangan silang bilhin. Ganon. Meron dito. So, yan. Ano pong soft drinks? Ito, oh. Coca-Cola. Charot. Lady. Ano yung ano? Sprite lang ko sa kako. May ano, 1.5. Ah, wala. 8 ounce lang. Ano ba? Ay, charot. Tapos yellow na lang. Oo. Siguro. Tang na lang. May tama. Umelo sa for the season. Ikaw, ano? Tigbabakal lang daw yan. Saka orange. Ano na? Besti, wala man. Wala nang Nesty, ubos na. Hindi ko pa natanong na 4 season. Masarap ba yun? Try. May halong pinya mo. Okay. Halo-halo iyan. Ano ba? Halo-halo ba kaya yan? Gabo sa prutas. Duwa. Tapos, init. Ano po? Yellow po. Pirang yelo. Mga dalawa. Hello po, nanay. Shout out. Yo, yo, yo. Nag-vlog? Opo. Ay, nag-vlog ka pala. Ganda pa gadi ko, pero vlog paduman. Sa Miris-Biris. Nag-ali po kami doon kaso hapon. Nagdoon kami sa may forest. Iya. Mamaya mapupunta kayo doon, mga 1. Man. No. Gala. Sige, mo mo. Yung mga barkada pa dun. So mamaya daw na 1 pupunta Pero kain ka. doon. Ay, taga ano po ako, BSR, Bagong San Roque po. Bago sa BS. Bali 16. 18 pesos ka? Wala. Taong tagang 50. Wala, may bariya. Sabi si Pisilong yung bariya. Sabi ko nga sa kanya, ang mga bariya, di mo pag ano. Garo po, di pisilon tigtisay. Do kunyari, baga may bakalon, tapos wala ngayon tigtisay. Yung hani, kung may kapital sana ko dakula, malaki. Guys. Wala pa kapital. Tapos dito po ang mga arong-arong garo makatakot. Hindi, ato man kami ng gano'n. Sarap. Kulang ka 15. Pisil na baga. Again. Sige po, salamat po. Salamat man. So yan, pabalik na kami doon sa kanila. Namiss ako ng mga apo ko. Kailan dumating? Gabi na. Gabi na eh. Alright. Pataas. Okay. Hello, baby! So, ayan, at ito. Yo, yo, yo! Alright mga kanoli, at hanggang dito lang po ang vlog na ito. At abangan niyo po ang kasunod na vlog. At pasok din natin si Bicolana dito sa kanilang bahay. Okay. Ayan, nakapasok na si Bicolana dito sa kwarto ni... Ay, ito yung kwarto. May tao ba dyan? Tignan mo ang kwarto niya. Ito. Parehas kayo K-pop. Tingnan mo. Oo.
Oh, parehas kayo K-pop. Enhypen ka, be. Para sila K-pop. Ayan. So, dadaan tayo dito. Ayan. Ano yung dalawa? Hindi ko yun. Ayan na. Siyempre, that's first. Alright, so, okay lang. Ayan, saka si Bicolana, saka si Bayaw. Ayan. Ayan. So, eto, Ayan. dito tayo para marinig ng lahat. Ayan. So, andito sila. Andito si Balite Girl at ang kanyang mama. No? At ay, okay lang. Ayan. So, ayan po mga kanoli at lumipas ang araw, no? Oras na, yun na nga, na siguro matagal ng panahon, no? Na nangyari panahon, ang pamilya nila Balite Girl at nahihirapan at yun po ay gusto kong sabihin na magagawa ang kusina nyo. Yay! Magagawa ang kusina. Yeah! Mm. Gaganda na ang kusina ko. Oy, kuya. Gano'n kasaya? Siyempre, kuya. Sarot. Ano mo, di ba nagpuputik tong ano yun? Ayan, maputik pa rin. Tapos, ano yung tuwing umuulan, Lalo tuwing pag nagluluto kayo, mauran, kuya. Pati tuwing pag mga umuulan, bare months na mga Wala quiz. kasing kanal doon. Tutuluan kami pag Dapat siya may kanal dyan. Oo, kanan. Kasi galing ko ng taas. Dapat may kanal din dyan. Mm. Yan, iso tubig din magdiretso. Okay ba? Happy? Ayan. At, ayun mga kanoli, at ngayon, anuin ko kay Bayaw kung ilang yero, ilang kukulamber. Kasi, eto, tanggal lahat to mga kanoli. Tanggal lahat. At, gagawin namin to, pagbalik namin. Kasi uwi muna kami ni Bayaw. Kasi, kukunin namin yung mga tools. Yung mga tools niya kasi lahat naiwan doon. So, kaya para mayroon tayong mga gamit. Ang dala lang namin ay lagari, martilyo, tas mitro, no? So, kunin muna namin. Tapos pagbalik, ayan, mauuna yung kwarto ni Bicolana. Tapos susunod ito. Charot. Itong kusina nila. Oh, may porto na sila. Ayan. Ayan at hindi makapagsalita. Salita na kayo. May ito na, 'di ba sabi ko nung na-i-vlog ko tong kusina nyo, naramdaman ko nga na yun talaga nahihirapan kayo na magluto rito lalo na pagka umuulan. So, isa na rin yun sa pinag-pray ko na sabi ko, wag muna tayong umasa baka sakali, no? So, ayan, at paano makakausad 'yan? At hindi naman siguro 'to magagawa lahat. Tingnan natin kung saan naabutin or may matuwa pa sa atin na mga nagmamahal kay Kanoli ng mga viewers. So hindi natin alam ang tatakbuhin ng kusina nyo. Parang yung kay Bicolana, nauna yung ugasan, yung kusina, hanggang sa naging CR, hanggang sa naging kwarto. So baka mangyari din dito. So kaya kumbaga, sige lang. Sigurado, sigurado may magko-comment. Walang imposible. Walang imposible. Oo. Dahil yun nga po mga Kanoli, yung papa ni Balite Girl ay siyempre silang kumakayod, no? Opo, sulong buhay. At ang kinakayod niya, ang kinikita niya ay siyempre pambigas, pang ulam sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Kaya imbis na ipapagawa niya rito ay mapupunta muna doon sa pinakang kailangan nila dito sa bahay. So napaka-bless dahil sa meron tayong mga viewers, sponsor na talagang nagtitiwala kay Kanoli, no? Nagtiwala at nagmamahal na binabahagi ang kanilang mga blessing. So ito na ang simula at sobrang tuwa ni Kanoli. Siyempre, saan natin babanggitin kung sino man 'yon pagbalik ni Kanoli, no? So, magtiwala lang tayo, baka hindi lang magawa ang yero diyan o ang dingding diyan, baka mamaya madagdagan pa. Yan. So, tingnan natin. Hindi talaga ako nangangako sa vlog ko. Hindi ako nagsasabi na i-vlog ko kaagad siya. Sige, papagawa ko yan. Wala pa akong sinabi na gano'n na, sige, palitan natin yan. Mahirap po kasi magsalita. Lalo na sa harap ng camera na sasabihin ko, na i-vlog ko, mangangako ako na, sige, mapagawa ko yan. Hindi ko gano'n si Kanoli. Talagang
lahat to yung pinag-pray ko. Tapos, hindi rin ako nagsasabi doon sa mga sponsor na tulungan natin to, gawin natin to. Hindi, sila po talaga ang nagkukusa. Kaya salamat sa inyong lahat, no? At haba ang journey natin dito sa Kabikulan, sigurado. Marami pa tayong maiikot dito. Siyempre kasama natin lagi si Bicolana Girl. Pagka walang klase, kasama natin lagi sa vlog. At para yung mas mahasa siya talaga. At dumarating kasi yung point na kinakabahan siya sa maraming tao. Kami kahapon sa biris-biris, kinakabahan siya, hindi makalakad. Sabi ko, halika para ma-overcome mo yung takot mo sa maraming tao, yung kaba mo. So yun, pag natanggal niya yun, mas kaya niya na talaga magsulo. No, na kahit saang lugar dyan na maraming tao. No? Ganon din si Kanoli noon, kaya lang, hindi makapal ang mukha ko eh. So, ayan, at abangan nyo po, at mamaya magtatanghalian kami. At si Bayaw, papakompute ko kung alang yero, ng kukulamber, ang ating gagamitin. So, ayan, mamaya, si Bicolana Girl. At yun mga Bicolana, after ng, sige lang, after ng magandang balita ni Kuya Noli sa pamilya ni BG2, so yan, magbe-merienda po tayo. Okay na ako sa juice. Magandang balita. Dagat nag-aapoy. Wow. Tapos yung vulkan kuya, ano tawag dyan? Nag-tsunami. Ano pa? Ilog. Naging dagat. Pwede yun kuya. Pwede ba? Hindi siya imposible. Oo. Uy, mahulog ka mo. Vlogger na din siya. Ayan, maraming salamat po sa nag-sponsor para sa kusina ni Balite Girl. At na-exhibit natin mga gamit po. Grabe pala yung pawis Puro ko. in-exhibit natin, puro pag-itaas lang. Wala. So yan mga Kabicolana, napakagandang balita yung inihatid ni Kuya Noli. So yan, maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor. So yan, sa lahat ng aming mga viewers. So yan, thank you sa walang sawang pagsuporta. So yan, bye-bye!